So, matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-upload ng ating video mga ka-DIY kasi wala na tayong may DIY eh. Wala na tayong maisip gawin. Pero ngayon, merong nagpayo sa atin na Bluetooth speaker, X-Bus. Ang problema nito is yung charging port niya, sira siya mga ka-DIY. Kung saan isasaksak mo tong USB charging cable, ganyan. Pero ito sira na mga ka-DIY. Ipapakita ko sa inyo. Saan ko nakikita nyo mga ka-DIY? Naputol yung mga pin sa loob. Ito kasi yung mga kadalasang sira ng mga Bluetooth speaker natin ngayon mga ka-DIY. Pero ito hindi na pwedeng i-charge mga DIY kasi lubat na siya. May power na mag-off din kasi lubat na yung battery niya. So, kung papalitan natin ito, yung charging port niya, ibabalik din yung sakit niya. Lalo na kung yung may-ari is hindi maingat sa pagsasaksak. Kaya yun na, masisira uli. Kaya re-remedyoan na lang natin para mas maganda at mas tatagal siya. Kuha lang tayo ng charging cable mga ka-DIY, mga charging cable natin. Kahit ano, basta charging cable o kaya kahit anong mga cable, basta mayroon siyang USB male na ganito. Ganyan. Itong sa akin, old na charger ng ano to, Nokia in series yata to yung mga luma noon. Meron naman siyang ganito, kaya puputulin na lang natin. Tuturo ko sa inyo kung paano natin kakapain yung voltahe nito, yung output nito, yung positive at negative. Kasi yung iba maraming wire, meron siyang negative, meron siyang positive, tapos merong tinatawag na data niya kung saan makakapasa ka ng mga music, basta ginagamit sa multimedia yun mga ka-DIY. Tara, silmunan natin mga ka-DIY. A few moments later. Tapos putulin na lang natin dito mga ka-DIY. Ayan. Splicean natin. So putulin na lang natin ito. So ayan mga ka-DIY, kakapain na natin yung positive at negative ng ating charging cable. Tapos isaksak natin itong charging cable natin. So yan. Tapos set natin multitester natin sa DC. So ayan, naka-DC na siya mga ka-DIY. Itong test probe natin, kahit saan natin to pipaste dito sa mga wire na to. Kahit itong red or kaya itong black. Pero sa akin, uunahin ko itong black. So, ang uunahin nating kulay is kulay green. Lagyan natin yung black. Then, isa-isay nating kakapain itong mga wire. Titingnan natin kung may lalabas na 5 volts. Sa black, wala siyang lumabas. Sa red, walang lumabas. Sa white, walang lumabas. Next, susunod naman natin yung kulay white. Di natapos na tong red, white naman ngayon. Pupisto natin yung black sa white. Same process din mga ka-DIY. Nalagay ko dito sa green. Wala. Sa black. Wala rin sa red. Wala rin. Tapos, susunod is kulay black naman. Yung 5 volts siya mga ka-DIY. Bali, ang negative is kulay black. Ang red naman is positive. So, ito tatanggalin na natin itong dalawa. Tatanggalin lang muna natin itong mga tornilyo.
So ayan mga ka-DIY, tinanggal na natin yung mga connections. Basta tatandaan lang natin kung saan natin tinanggal itong mga connections ng ating Bluetooth speaker. Ngayon tatanggalin naman natin itong charging port niya, ito mga ka-DIY. Tapos tuturuan ko kayo kung paano natin ititrace yung positive at negative dito. Kung saan natin itatap yung ating charging cable. Mas mainam kung may hot air blower kayo, mas maganda. Pero sa atin wala eh. Kaya lalagyan na lang natin ng LED tapos painitin natin. Hanggang uminit ng uminit. Matatanggal rin to pag uminit ng uminit. Pag uminit na siya. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May ulo ko. O yun, tanggal na mga ka-DIY. Ito yung sira niya mga ka-DIY. Kung makikita nyo tong dalawang ito, magkatabi to eh, isang connection ito. Bale, connected siya dito sa body ground. Ito yung tinatawag na body ground niya. Ground to. Kung saan nakakabit itong mga panang charging port natin. Kaya ito yung ground natin. Yan. Ayan. Tapos yung positive naman, ito siya yung nag-iisa lang. Kung susundan nyo, dito siya. Yan. Punta siya dito sa diode. Diode. Tapos pupunta dito sa positive ng capacitor. Itong negative na...
Ayan, ohms. Magbabuzzer to pag may shorted. So ayan mga ka-DIY, wala siyang short. Ibig sabihin good yung pagkakakabit natin. So ayan mga ka-DIY, titesting na natin. Charge natin kung magcha-charge siya, kung ilaw yung indicator niya dito. So ayun, may ilaw siya mga ka-DIY. Oh my God! Wow! Ibig sabihin good yung ating kinabit na charging cable. So yan lang mga ka-DIY. Sa wakas natapos rin natin na madali lang ang paggawa ng Bluetooth speaker. Basta sundin nyo lang yung mga instruction natin kung paano gawin. Salamat nyo pala sa panonood sa aking mga video. Don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel, and don't forget to click na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video. And God bless to everyone.